allontanarsi dalla linea gialla. Stiamo per andare a Bologna. Hello guys, welcome sa Cannibals Forever. Papunta kami ng Bologna, may kukuhanin ako sa Bologna, so gagala namin kayo ngayon sa Bologna. Papakita namin sa inyo ang Città di Bologna dito sa Italy. Hello! Welcome to Bologna, Sarjan! Yogera! Benvenuti a Bologna! Ajo! Cos'è? Voice call! Stanno fumando 20 ore! Quanto macchina uguali? Welcome to Bologna, guys! Yo! Remember to subscribe. Good job! Yan guys, tapos na kami mag-giro pa. Pagod na kami mag-recap sa Città ng Bologna. Kaya ito ang aming paborito, kumain sa KFC. Sarà una mia dato di potevo.
Yan guys, karating na kami sa bahay sa wakas. Yay! Hello guys, yan, nasa bahay na kami. At ginabi kami sa paggagala sa Bologna. Sana'y nagustuhan nyo ang aming vlog sa araw na ito. At kung sakaling mang nagustuhan nyo at gusto nyo pang makapanood ng ganitong video, please support our channel. Please like, subscribe, and comment kung anong masasabi nyo sa video namin ngayon. Thank you! God bless!